I'ma start naming my beats bangers, bro. I'ma just start naming this shit bangers. Cause fuck it. Hi Flex fam, welcome back to another video. Pag bago ka dito sa channel ko, make sure you hit the subscribe button, pati na din yung notification bell. At huwag mo kalimutan pala na i-follow yung Spotify playlist ko. Link in the description down below. Yeah, mga kanta ko at mga pinroduce kong kanta nandun sa playlist. So yeah, check the shit out. Yo, morning Flex fam. Dito na ako sa trabaho, you know? Today is gonna be different kasi wala yung boss namin dito. So kami lang mga bagong workers nandito. So it's gonna be different. It's gonna be kinda difficult, but you know, we got this shit. Later pagtapos ng trabaho ko, pupunta ulit tayo ng studio kasama yung mga bagong kaibigan kong sila Shaq, yung nakita niyo sa last video. So yeah man, work muna tayo. Look at this. And shift. Confirm. It's like, man. It's time for us to go to the studio naman. Well, not literally kasi uwi pa ako and then kain. Kunin ko yung mga laptop ko, yung mga gamit ko basically. And then, yeah, meet up ulit ng mga kaibigan ko, gawa ulit ng mga music, beats. Something's gonna happen again, bro. Kita niyo man sa last video, man. Maraming nangyari, hindi ko nasupresa ako sa mga pangyayari doon. I mean, hindi niyo makita siguro kasi madilim, but you're gonna see some shit na in the background lang. Yung makita kasi yung mukha ko kasi yung dilim doon sa studio nila. But yeah, man. Update nyo lang kayo pag nandun ako sa studio or nasa bahay siguro, okay? I need a bass and an 808 on this one. Oh. What if I use a snap? Probably like a vocal. Lit. That's fucking fire. And 3, 2, 3. Okay. This is okay. This is okay. I'm gonna put like a 2-step hi-hat but in the background, so ganito lang yung tunog niya. So you're just gonna hear it in the background lang. And 3 with the pin. Fucking done. Time away. I'm gonna start naming my beats bangers. Bro.
Banger number 1. I'm gonna just start naming this shit bangers. Cause fuck it. Di nangyari yung studio sadly, but currently it's 7:07 nata, 7:07 PM na dito. Latest shit. They told me na ano na lang. I told them na bukas na siguro try namin mag-hangout kasi may trabaho ako ulit bukas ng 6 AM and then nandun sila sa ibang studio sa Virginia, so it's probably it's a 6-hour drive. An hour drive pabalik dito sa DC. So mga 8 na siguro sila mabalik dito and then it's gonna be late, bro. I still need to edit some videos and then make some beats. Pero ito yung nangyari. Natulog ako and then gumawa ako ng beat, bro. Loop na ng splice yung ginamit ko. Tinapos ko yung beat, obviously. You guys gonna hear it by the end of the video. Sinend ko to kay Nick Makino. Kasi tinag ko siya sa story sa Instagram ko. So pag hindi kayo subscribe sa Instagram ko, not subscribe but followed sa Instagram ko, do that shit right now. So yeah man, follow nyo ako sa Instagram pag trip nyo para updated kayo palagi and shit. Babalik na lang ako, di na lang ako mag-smoke. Like, share, subscribe. That's gonna be the end of the video. Umuulan na talaga, bro. Xaje's about to flex.